It's 8 time. So, tikman po natin yung lasa. Kain po. What's up everybody, and this is Arn Abantao and welcome to my channel. Since today is Sunday, ang gagawin po natin ay since tapos na rin pa ako sa paglaban ng aking uniform, ang gagawin po natin ay magluluto ako ng instant spaghetti by Nissin Pasta Spaghetti in an Instant Express Sweet Filipino style. So this one, sa halagang 10 something makakain na po tayo ng instant spaghetti. So wag na po natin patagalin pa. Start na po natin. Papakulan po muna para makain syempre natin. Hindi naman natin ito makain kung hilaw lang. Paano nga ba magluto? Ito yung mga steps kung hindi mo alam. So usually ang niluto natin ay spaghetti. Yung typical na pagluluto ng spaghetti, syempre alam ko rin po ang pagluluto. So try po natin. Magmumukbang po tayo ng spaghetti. How to cook your Nissin Pasta Express. For your information, syempre, ang spaghetti is a part of pasta. For 4 minutes pala. Medyo matagal-tagal, hindi 3 minutes. Diba usually yung mga pansit canton na instant is na typical na noodles ay 3 minutes. So ito, 4 minutes po yung ating pagluto. Yun, pakulan na po natin. Huwag na po tayo dumaldal pa kasi nagugutom na ako. Yan, nagpapakulo na po tayo ng ating, para sa ating spaghetti na instant. So, lakasan ko lang. This is my first time na mag-share ng pagkain natin ng spaghetti. So, try po natin kasi yung content ko ay it's more about earning up, tutorial. Iba naman. Ito po kayo sa mga ganap-ganap po. And, try po natin yung mga sauce niya. Okay. So, ito pala yung ano niya. Ito yung sauce niya, guys. Ayan po. So, kapag uminit-init siya, saka po natin ilulublog yung pasta. Yung ano pala niya, man ng sauce niya, ito yung powder, tapos yung pinakamantika, and yung pinaka-seasoning niya. Yan. So, ito, syempre ito part ng seasoning. Yan, tatlo po siya. So, yan. Yung isa, hindi masyado nakasil. Pero yung isa nakasil. Tatlo. Kasi minsan talaga, may encounter kayo na kulang regards sa mga sauce. Lalo na sa dati pag nagluluto ako ng noodles. Minsan, noodles lang yung meron tapos walang sauce. Minsan binabalik ko sa tindahan. Pwede naman ibalik sa sa mga suking tindahan, lalo na kapag direct sila kumukuha sa sa mga suppliers. Nabibiwa naman yung order. Yung tinatawag natin na BO, hindi po yung hindi yung balik, hindi po yung body odor Nabibiwa, it means balik order. Akala nyo body odor So ayan. So antay lang po natin na kumulo. And saka po tayo ay lalamon. Syempre habang nag-aantay, ang gagawin po natin ay tanggalin na po natin, isasalin na po natin dito sa plato para mahalo po natin. Kaya kasi mahalo siya. Guys. So, hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, click the subscribe button and hit the bell para updated po kayo sa mga ganap po sa YTN. Pagpasensya nyo na po yung, yung pintura. Hindi naman tayo yayamanin Saka na pag yumaman tayo, di ba? Pakita natin, hindi mo tayo mag-assume na may sakto lang, di ba? Pero sabi nga, hindi mo sa mamangarap. Nangungupahan lang ako dito. Mag-isa ako ngayon kasi yung jowa ko wala dito. Ayan guys. Kulo na po siya. So ilalagay na po natin ito doon. Lalagay na po natin yung ating pinaka-pasta dito. Antayin po natin yung 4 minutes hanggang sa maluto siya. And syempre, halo-haloin. Ito po yung sauce niya. Lagay po natin lahat. Yan. So isa na lang. Meron pa isang liquid. Yan po. And syempre, haloin natin yan mamaya. So, meron pa isa. Yan. Yung pinaka-suwete ba? So, yun na guys. Ilagay ko na dito sa plato natin. And mamaya natin na haluin. Before natin ilagay yung So, imimix po natin lahat yan. Maya-maya. Minutes na. Tingnan nga po natin kung luto na. Pwede na to. Yan po.
So magfo 4 minutes na siya. Ang bilis lang pala ng pangyayari. Po natin sa salaan. And syempre, yan. So papatuloyin po muna natin. Ay, kunti lang. Dapat pala 3. Takaw, no? Next time, papatuloyin po natin hanggang sa matanggal yung tubig niya. And ilalagay na po natin doon sa ating, ay, medyo butas na po kasi ito eh. Plastic lang kasi. And yun, bago natin ilagay yung ating pasta, hahaluin po muna natin. Parang dry siya, no? Kaya. Yan. So, halo. Yan. Wait lang po ha, mga kalamon. Mga kalamon talaga. Yes! Welcome sa Arn Abantao channel ng ating mga kalamon. Hanggang sa sunod natin mga kalamon-lamon. Yan. So, okay na yan. And, add na po natin yung ating pasta. Yan. Mix po muna natin before natin syempre kainin. Tignan nga po natin. Yan. So, mix. Mix muna natin. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, click the subscribe button. And at the same time, comment po kayo sa baba. Sagana po dito ngayon. Comment lang po kayo sa baba kung nagustuhan niyo po ang aking video presentation. Pwede rin po kayo tumuwad. Kung nagustuhan niyo po, di i-like. Kung hindi nagusto, di pwede kayo tumuwad. Okay lang naman. Part din naman kasi ng engagement yun kapag tutuwad kayo. Diba? Ayan. So, konti na lang. Ayan, matitikman na po natin yung spaghetti na halagang 10 something or 10 pesos lang. Ayan. So, palagay po natin. Sa mga malaking mga supermarket, yan. Sa Alphamart, meron to. Sa Alphamart is 13 pesos. Pero sa Addis, yung supermarket sa tabing ilog ay nasa ano to? Nasa 10 something. 10.50 stamp. Basta ganun, walang 11. Ayan. So, naamoy ko na yung lasa. May pagka Jollibee. Ayan. So, let's lemon time. Okay na yan. So, nahalo naman na. Ready to eat and ready to serve. Trial and error method sa ating pagkain ng spaghetti, which is hindi naman siya ganun kalaki. Takto lang po siya. Makaano lang sa ating bituka. O makadampi sa ating bituka. It's 8 time with tinapay. So, tignan po natin yung lasa. Kain po. Kain muna ako, guys. Mamaya na ako magko-comment. Kain po Sa mga gusto din mag-try ng spaghetti, ng Nissin Spaghetti Instant, try nyo na bumili. Para masubukan nyo po yung lasa niya. Mamaya ko na sabihin dito sa pagkain ko ng spaghetti. Kung ano yung overall comment or review in this spaghetti. Kain po. Ay, wala ako drinks. Isyalan, no? Guys. So, tandaan, hindi pa ako endorser dito.
Sa mga spaghetti lovers dyan. I will enjoy the moment first. Isa pa. Sa akin, Joga Bells dyan, mega love shoutout. Let's eat po. Alam ko, favorite mo rin spaghetti. Susunod, luluto tayo. Kaso nga lang, ayaw yung pakita sa camera. Dahu. Nag-notify na yung isang cellphone ko. Yan, ito na lang. Ito na lang. Done. Ito na, tapos na tayo kumain. Take note. So, ginawa ko tong video na to for fun only, for educational purposes only, and I'm not the endorser of this product. Mare-recommend ko ba to? For me, ikaw naman ay hindi masyado maselan sa mga pagkain. So, pwede niyo po i-try this one at home ako. Yung lasa naman niya ay sakto lang din. Hindi naman siya matamis. Yun lang. Yung pinaka medyo may pagkamaasim konti sa mga sauce na nilagay. Not something na typical na ginagawa ko pag nagluluto ng spaghetti. Yung pinaka-output ng kanilang product, wala na tayong magagawa kasi yun na yung yung timplada nila. So, yun na po yung timpla nila. Kung ano yung binigay nila, maging contented na lang. Kung i-enhance man nila yung lasa, pwede rin naman o nag-produce or manufacturing sa product na to. So, ayan guys, hoping from this video presentation may na-impart ako. Hindi nga lang ganun kaganda. Diba? So, try ko lang naman kung ano yung lasa. Ang masabi ko sa lasa, naman siya ganun katamis, may pagkamaasim kunti dahil na siguro sa sa kanilang pagkagawa ng ingredients. So, if ever na i-develop pa nila o i-improve, so mas maganda para mas happy. Gusto ko sa spaghetti, kapag once ako naman pag nagluluto ako ng spaghetti, nilalagyan ko po siya ng giniling, tapos yung mga hotdog and condensed at saka evap at saka yung sauce. Hindi na pa ako naglalagay ng ketchup kasi nagpapaasim lang kasi yung ketchup eh. Ayun lang ang masabi ko ilagay sa spaghetti natin. Sa amoy naman wala akong masabi kasi ang amoy niya nakaka-encourage, pero pag sa lasa lang, yun, dun kami magkakatalo. Improve nyo na lang din po yung lasa. Hope to see you soon sa susunod nating mga paglamon ng mga pagkain. So this is Arn Abantao now signing out. Thank you for watching and see ya. Peace out.